So by flying behind the bird, they can fly further. So ang langgam manggod kinahanglan dunay maguna kay kining magsunod masalipdan man siya sa hangin na masugata nila sa pagmupad. So mao hinungdan nga makabupad sila og layo nga dapit. So the lead bird in front, when the lead bird becomes tired, he would come out of the formation and go to the back and let the next bird take the lead. So dito sa France, kung adunay mga langgam nga kanang kauna, leader ng galupad, kapuyo na siya, ang iyang buhaton mo pa ulahi siya din katong kasunod sa iya, mao na putoy maguna. And when any bird comes out of formation, they will soon find that they can't fly as smoothly and they will get back into formation. So kung inay ang langgam pagupad ayon mawala siya sa forma nila, mahitabo nga mawala siya sa ilang komisyon. So if any bird becomes sick or hurt or gets shot at, and if they have to leave and come down, two other birds will go with the bird that is injured and try to help it recover. So kung dunay usa ka langgam nga kapuyon o sakit, then paubos siya, dunay pipila ka mga langgam nga iyang kauban, mutabang niya aron makapadayon siya sa pagupad. So they will stay with the injured bird until it recovers, or if it dies, then they will leave and come back to the formation. So ilang tabangan itong usa ka langgam nga nasama pa ka, dayon hangtod maulian. Pero kung mamatay itong langgama, ilang biyaan ka to siya, o then balik sila sa ilang formation. So this is a picture for us to learn as serving and leading ones in a church locality. We all are part of a team that is working together to serve the church. So mao ni siya ang hulagway sa mga nanguna diya sa iglesia kung unsaon nato pag-alakad sa mga igsuon diha sa iglesia. Okay, let's go. Then we have some practical considerations of how these leaders function. Then ato kung una-unaon bantayan ko nato mga practical nga mga butang diyon sa pag-function sa mga magulang diya sa iglesia. Eventually, we can come up with some observations from all these aspects and develop some principles that we can apply to our own local situation. So sa natungan to ato kung maaplikar ang uban ng mga obserbasyon nato kung
obserbahan gikan sa Biblia, mga kasaysayan sa kultura o sa mga praktikal pagsilapi unya makaadto kita o sa prinsipyo kung sa pagmala diha sa iglesia. Well, let's look first at the biblical aspects, what we can learn from the Bible. So atong tanawon una sa mga biblika yung mga aspeto diha sa pagtuon nato sa Biblia. This will not be a complete review of the Bible verses, just certain ones that just to get us started. So dili kay kompleto yung mga bersikulo kung atong tanawon, pero dunay gyud kita ka mga bersikulo aron makasulod kita mga igsoon. So the verse in Acts chapter 6, verse 3, this talks about the apostles who were in Jerusalem. So itulo sa bersikulo 3 na isip siya sa mga apostoles o sa mga anciano diha sa iglesia sa Jerusalem. So at that time there were some widows who had a need, and so the 12 apostles, they said, the brothers, let us pick out from among you 7 men of good repute, full of the Spirit and wisdom, whom we will appoint to this duty. Nag-ingon diri sa bersikulo 3 kapitulo 6 nag-ingon nga busa mga igsoon pagpili kamong 7 ka tawo diha kaninyo nga inyong gimatutan nga maayo nga puno sa espiritu ug sa kinaatman nga atong ipahangutang niining buluhatuna. So they pick out 7 brothers, and they were the ones given the task of serving these widows. So nagpili sila og 7 ka mga igsoon gikan sa mga igsoonan sa Jerusalem ug gitagaan nila buluhaton aron sa pagkatiman sa mga balod. So the apostle said that they themselves would concentrate on prayer and the ministry of the word. Si Apostol Pedro nag-ingon nga sila kagalingon bukol sila alang sa pagtampo o sa pag-alagad sa ulo. And among the 7 was one named Stephen, who we know was eventually martyred, and he gave a speech when he was being stoned that was so full of anointing, so full of scripture verses that we can see he is someone who is full of the Spirit and very constituted with the Word of God. So usa ni ito mo si Stephen nga sa nato na martyr ni siya tungod kay nag-discover siya tungod sa Diyos, may puno siya sa Espiritu o hinungdan nakasaysay siya sa pagpulong sa Ginoo sa unang ginabato siya. But we see that here is an example in the Bible of how certain ones were chosen to be serving ones in the church. They didn't give them a title, whether they were elders or deacons, but they were chosen to serve the church. So dili ano na yung mga gikinahanglan ka mga requirements, dili siya nagagad sa ilang titulo, kundi una sila yung mga trabahador lang sa iglesia. And the second example is in the church in Antioch. You had some prophets, they were praying together and they were worshiping the Lord and fasting. The Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Ay napod nga ulagway ining dito sa Antioquia nga adunay mga tao dito nga samtang naghampo sila sa Ginoo ng puwasa
ang Espiritu Santo giingon, may kahit ka na po siya na biog si Santo alang sa pulo ato na niini gitawag ko sila. So this was the sending out of the apostles Barnabas and Saul to the Gentiles to preach the gospel. O kini ang pagpadala sa mga apostoles sa mga Bernabe o kang Saulo ngadto sa mga higpit ingon nga mga apostoles. So you have the apostles in Jerusalem preaching to the Jewish people, and you have the Holy Spirit sending out other apostles to the Gentile world. So dunay mga apostoles dito sa Jerusalem para magwali sa pulong ngadto sa mga Hudyo ug ang Espiritu Santo pod nagtudlo pod og mga apostoles aron ipadala kadto sa mga higpit. Okay, so Paul and Barnabas went out to preach the gospel. They were in the area of Asia Minor, and they raised up churches in Derbe, Lystra, Iconium, and Antioch. So sila ni Apostol Pablo po ug ni Barnabas nagwali sila sa mayang balita dayon nagtudlo og mga ansyano. Then nagtukod og mga kaiglesianan sa mga iglesia sa Derbe, sa Lystra, sa Iconium ug sa Antioch. And then on their return journey, they went back to these places where they had raised up churches, and there they appointed elders in every church, and with prayer and fasting they committed them to the Lord. They had believed. Sa ilang ang pagpamauli, ilang ibalikan ng mga ika-external na ilang gumalihan o na nagtudlok sila o mga ansyano sa katagos sa mga iglesia kung sa naglampo na sila uban sa pagpapasa ilang titugyan sila nato sa tikong na ilang tinuungan. Then in James, James talks about those who were sick, and he said, if you are sick, you call for the elders of the church and let them pray over you, and they are anointing with oil, and they are praying in the name of the Lord. You will get the healing through their prayers. Si Santiago po sa iyang sinulat iyang gisulti nga kung adunay nagmasakitun ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia o paampuha sila alang kaniya o maghaplas kaniya og lana tungod sa ngalan sa Ginoo. So this is an example of how in the early church there was prayer and there was a healing ministry through the leading ones. So mo kini ang mga sumbanan sa mga apostoles niya nga base sa Biblia nga adunay pag-ampo ug dunay po'y mga pagkabayo sa mga sundon. Kanya ati sa Kanang kuranan sa kamot. Okay. So those were just some examples of the Bible. Lahat exhibition ba kay Maybe in Awal the naman. future we can go into more of the examples. But just to be brief, we just cover a few. And now based on that, we want to look at what are some of the observations we can gain from the scriptures. So katong atong gisgutan kanina utos yung mga pipila ka mga example na gibase nato sa Biblia diyon sa pagpangagad sa mga apostoles sa ilang Isa may pagpampo uwad ni. ug sa ilang pagwali sa balita ug pagpangay sa mga santon. Si Brad. Basin sa sunod na panahon, mag-isipin na nagdagdagan ng mga bersikulo may tungkol Ades ba ba siya? kanila. Dahil karon mag-isipin na punta sa mga
obserbasyon na ibasa niya sa kasulatan. So we see in the Bible that the spiritual leaders, in many instances, they are called the elders. Diya sa Biblia, sa naghanang mga panahon, ini mga espirituhanon ng mga pangulo, gingandan ako sila ng mga elders o magulang. And the Greek word for elders is presbyteros. Ang Grego nga pinulungan sa magulang is presbyterio. From which we had the English word the Presbyterians. So, diya ay pinigyan Based on this word. So, kanang in English na Presbyterian, hindi ka na sa Greek na presbyteroi. In the Old Testament, we also have the title of elders, like the elders of Israel. So, sa daang tugon, doon ako tayo mga titulo ng kinaglan ng ansyano, sama sa ansyano sa Israel. And in the New Testament, there were many instances using the term elders. So they may have borrowed from the Old Testament. However, the functions of the elders in the New Testament are different from the functions in the Old Testament. So, sa bagong tugon po, daghang mga higayon diskutan ng pulong na ansyano. Ulma ni siya ng mga pulong ilan sa daang tugon. Pero ang ilang function, lahi yun ang function sa leader sa tugon o sa daang tugon. Then another term we see is the term overseers, and the Greek word for that is episkopoi. Inainabot nga pamulong, terminology ang itawag na ito, maalalantaw o magtatanaw, overseer. Sa Grego, itawag isa episkopoi. And the translation in some versions for this word is bishops. So, dunay paghubad ani sa lain ng mga version, ini maglalantaw, itawag isa obispo. But we see that these two terms, even though the word is different, but they are often just used interchangeably. For example, when it talks about the elders in Ephesus, Paul also says that they are the overseers of the church. So they are kind of used interchangeably. So, kining anisyado o maglalantaw, pwede ni siya magpabalin-balin, magbali-bali, sama sa Kristo ni Apostol Pablo, nga kanang mga elders niya o mga anisyado, itawag po niya o mga maglalantaw. Now, some, or in the church history, we see that one of the church fathers named Ignatius, he kind of used three categories of servings. He has bishop, he has elders, and he has deacons. Sa kasaysayan sa Iglesia, sama pananggit sa usa ka tawo nginganlan si Ignatius. Doon na siya tulong ka pamulong na diskutan niya sama sa ansyano, mga obispo, diakono. So, in a large church, for example, in a large city, you may have a group of elders, but there could be a leading elder among them. So, sa lahat city daw, sa kasulay, na doon ay mga grupo sa mga ansyano, mga magulang, pero doon pa ay mga magulang sa mga magulang. Elders among the elders. So, eventually that leading elder becomes known as bishop, the overseer, oversee the church. So, katong nangunang
ansyano sa ngadto-ngadto ginganlan nila to obispo aron maglantaw diha sa iglesia. And then eventually they may gain more power and they become like a bishop over a region rather than just a city. They become bishop over a region. So katong obispo nga nahimong leader sa syudad, mahimo to siyang sa ngadto-ngadto mahimo siyang leader sa region, dili lang kay sa syudad. And so there becomes to be formed a kind of hierarchy in the church. So nahimo ni siya Different levels of serving ones. nahimo ni siya nga hierarkiya sa iglesia nga murag dunay ang-ang sa pag-alagad diha sa pagkapangulo. But actually in the Bible there is just the mention of elders and deacons. Sa pagkatinuod diha sa Biblia, gihisgutan pud ng mga anciano ug mga diakono. So the elders and the overseers are the same person. It's just a different term, but they are not two different class of people. They are the same person. So kining anciano ug obispo, isa ra ni kamatang sa tao, dili ni sila lahi. Ang anciano ug ang obispo, isa ra yun katao. Okay, so coming to the functions of elders, we can see from the Bible two main functions are mentioned. So diha sa Biblia, dunay duha ka function nga gisgutan para sa mga anciano. The first one is managing or ruling. Ang una mo ang pagdumala. So in 1 Timothy chapter 3 verse 4 and 5, Paul, when talking about the qualifications of elders, he said he must manage his own household well, with all dignity, keeping his children submissive. For if someone does not know how to manage his own household, how will he care for God's church? So sa versikulo 4 ug 5 sa unang Timoteo, nagisgot si Apostol Pablo dito kang Timoteo, nagtingon siya nga kinahanglan magmaayo ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingong panimalay, nga magadumala sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magpatinahuron sa tanang paagi. Kay kun ang usa ka tawo dili makamao nga magdumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya sa pagtagad sa iglesia sa Dios. So the first term, managing, Paul is saying, first you manage your own household well, then you can be qualified to manage the church well. Si Pablo, nagisgot may tungod sa pagdumala. Usa sa mga kwalifikasyon diri sa mga ansyano na kinahanglan makamao siya magdumala sa iyang panimalay. Kay kung dili siya kahibalo magdumala sa iyang kaugalingong panimalay, dili siya makahimo sa pagdumala usab sa iglesia sa Dios. So Paul says in taking care, he's used the term also, taking care of God's church. Nagisgot po siya diri may tungod sa pag-atiman sa iglesia sa Dios. So he's saying as you are managing over the church, you are actually taking care of the saints in the church. So kanang pagdumala sa iglesia, nagpasabot na siya mo ang pag-atiman sa iglesia sa Dios. That Greek word epimeniomai, taking care, is also used in the Gospel of Luke when the Lord was teaching about the Good Samaritan. So kanang pag-atiman, kanang take care, sa Griego na siya epimeniomai, isgutan po niya sa Lucas, may tungod sa
usa ka maayong Samaritanhon ang iyang pagatiman sa usa ka tawo. Then we see that the one who was left by the road, the Samaritan came and helped that person and took them to the inn and care for that person. That is the same word, take care. So, yun ang mga sa Samaritanhon na iyang kaplagdan to sa katao na nagulog sa mga tulisan, then iyang dalang ito sa usa ka balay tambalanan aron atimanon. So kanang pag-atiman niya mo ni siya ang kusabot diri na pag-atiman nga sa Griego ipinilumay. The second main function is shepherding. Ikaduha nga function sa elders is mo ang pag-shepherd. So in Acts chapter 20, it talks about paying careful attention to the flock of God. So sa Kapitulo 20 sa buhat, nag-discuss si Pablo tungod sa pagtagad sa iglesia sa panon sa Diyos. It says the Holy Spirit has made you overseers to care for the church of God, which he obtained with his own blood. Yan gisulti ngadto sa mga magtotoo, si Pablo nag-ingon nga agdon ang ilang kaugalingon o ang tibuok panon ng Espiritu Santo mo naghimo kanilang magbalantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo. Nga gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Then we see also in the epistles of Peter. Peter says, I'm a fellow elder, and I exhort you to shepherd the flock of God that is among you, to exercise oversight willingly. Si Pedro po sa iyang mga sinulat, iyang giingnan itong mga masig ka ansyano nga mag-atiman po sa iglesia sa Diyos nga i-atiman sama sa pag-atiman ni Apostol Pablo ingon nga mga magbalantay sa panon. He said, don't domineer over the saints, but be examples to the flock. So dili sila mag-re sa mga tinunan kung dili mahimo sila kasulundan sa panon. Then when the chief shepherd appears, you will receive the unfading crown of glory. So versikulo 4 nag-ingon nga sa dihang ang pangulong magbalantay igapadayag na kamuusab makadawat sa dili malawos nga purong-purong sa himayan. So these are the two main functions, managing and taking care, and shepherding as a shepherd over the flock. So, kini ang mga function sa elders na ibuha kanang gitawag nga pagdumala o pagatiman ug usab pagpakaon o kanang ingon nga magbalantay sa panon. Okay, now we break it down into more specific functions. Pero mag-isgot kita sa labing tagig kapihong nga function sa ansyano. So the first is to teach biblical truth. Ang una mao ang pagtudlo sa biblikal nga mga kamatuoran o mga kamatuoran diya sa Biblia. So this was the last commandment of the Lord in the end of Matthew chapter 28. Mao kini ang sugo sa Ginoo diha sa Mateo 28. There the Lord said, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age. Ang Ginoo nag-ingon sa iyang mga tinunan, diin siya nga busa paglakaw kamo ug hinuan ninyo mga tinunan ang tanang kanasuran.
sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So here we see, right, the first thing he's saying, go and preach the gospel. So ang unang butang diri nga yung gisgutan is lakaw o iwali ang maayong balita. Then when they believe, you baptize them into the name of the triune God. Ngayon, sa dihang buo sila, bautismuhan sila sa ngalan sa uluusan ng Diyos. And third, you have to teach them, all these new believers, to observe all that I have commanded you. Ang ikatulo dayon, tudluan sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo kadtong mga bag-ong magtutuo. And fourthly, through all your preaching and teaching, you will make them into disciples, just like you are. So, ang katapusan, maong nga human sila matudlugi sa tanan nga gisugo kaninyo, himuon silang mga tinunan sama kaninyo. Okay. The next is in your living, you have to live like Christ as a model. So, ikaduha, sa pagkinabuhi, magkakinabuhi, sama kang Kristo ingon nga sumbanan. So Paul told Timothy that even though you are young, let no one despise you, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, in purity. Si Pablo, yung giingnan si Apostol si Timoteo, na bisan tuod batanon pa siya, giingon siya dinhi nga ayaw tuguti nga dunay mga tamay kanimo tungod kay ikaw batanon pa. Apan gumawa imong kaugalingon nga panig-inan sa mga magtotoo diha sa sinultihan, sa pagawi, sa lugma, sa pagtuo ug sa kaputi. He also told Titus, show yourself in all respects to be a model of good works, and in your teaching show integrity and dignity. Si Apostol Pablo po ingon kang Tito nga ipakita imong kaugalingon sa tanan nga kaligdong, ingon nga sulundan sa maayong mga buhat. Diha sa imong pagpanudlo, ipakita ang integridad ug ang dignidad. So to his young co-workers, Paul is telling them, in your living, you have to be a pattern. You have to set an example in how you live, in how you conduct yourselves, in what you say, in love, in faith, in purity. So si Pablo yang giingnan yung duha ka mga batanon nga mga tinud-an nga bisan tuod sila mga batanon kinahanglan silang mahimong panig-ingnan sa ilang pagkinabuhi. Taliwala sa mga magtotoo, labi na silang sinilihan sa ilang paggawi, sa ilang pagigugma, diya sa ilang pagtuo o sa ilang kaputi. So we say that when you have such a living, then when you teach, when you minister, people will listen to you. Sa atong pagkinabuhi, mahimo kitang palig-ingnan kay aron sa atong pagpanudlo o sa atong pagpangalagad, ang mga tao maminaw kanimo. And he said, until I come, devote yourself to the public reading of scripture, to exhortation, to teaching. Ingon si Pablo kang Timoteo nga hangtod sa akong pag-anha, igugol ang imong kaugalingon diha sa pagbasa sa pulong, labi na sa Biblia, diha sa pagpanambag o sa pagpanudlo. So he's telling them, first you have your living, and then you have your teaching ministry. So, gisultihan ni Pablo ang duha, si Timoteo o si Tito, nga number 1, mahimo silang panig-ingnan diha sa ilang pagkinabuhi, o ikaduha diha sa ilang pagpanudlo. So not only they receive your teaching,
they can see a example, a pattern in front of them of somebody who is actually living like that they can follow. So dili lamang kay ilang sundon ang iyang pagpantudlo, kundi adunay usa nga makita nila nga ang gitudlo mao'y kikinabuhi o mao kini ang ilang pagkasundon. Okay, the third function is to maintain sound teaching. Ang ikatulong nga function sa mga magulang mao ang pag-maintain sa maayo nga pagtulunan. We have an example in Acts chapter So 15. natay example sa kapitulo 15 sa buhay. So among the Gentile churches served by Paul and Barnabas, we know there were some that came from Jerusalem, Judaizers, who had come to tell the new Gentile believers that not only they believe in Christ, they also have to be circumcised and to follow the law. Sa panahon nila ni Bernabe, ni Silas, doon ay mga pipila ka mga magtutuo nga gikan sa Jerusalem, nga gikan sila sa mga Hudiyo, mga pagtulunan sa Judaism, nga nag-ingon nga dili lamang kay mutuo sila sa Ginoong Hesus, kundi kinahanglan po sila magbantay sa kasubuan ni Moises nga mao ang pag-circumcision. So that means that Paul and Barnabas, in order to settle this issue, they went up to Jerusalem to have fellowship with the other apostles in Jerusalem to come to the truth about this matter of what are the Gentiles required to do. So si Pablo o si Bernabe, tungod kay naamay mga isyu nga problema na hitabo, niadto sila dito sa Jerusalem aron ilang sulbaron ang maong mga problema na may kalabutan sa kaluwasan sa mga Hintil. Usa nangadto sila dito aron makig-fellowship, makig-ambitay sa ubang mga tinunan labi na ngadto sa mga apostoles. So through their fellowship, they came to agreement, and then the apostles in Jerusalem, they wrote a letter to be sent back through Paul and Barnabas and two other brothers to go back to share with the Gentile churches what they had agreed to. Hello, Brother June, are you there? Brother June? Hello? Can you continue, Brother? So I'm saying that when the apostles in Jerusalem came to agreement, they wrote a letter to be taken by Paul and Barnabas and two other brothers to go back to tell the Gentile churches what had happened. So pagka sabot sa mga apostoles dito sa Jerusalem, nag-imo sila og sulat sa ilang nasabutan, kaya nakatong padala ang Pablo o kang The idea is that there are issues related to truth, and so the apostles had to settle it to say this is the truth that we believe in, and the churches, the saints, can know what is the truth. So ang issue at to may tungkol man sa kamatuoran ko sa mga apostoles na ingon na mao kini ang atong itubuhan. So ang mga magtotoo dapat adto sila ra po kamatuoran. So one of the functions of the elders, the leading ones, is to be on guard against distortions of the Sa truth. mga function sa mga elders, magbantay batok
sa mga tuwis ng mga kamatuoran. So we have an example in Acts chapter 20 where it says that from among you there will be arising men who speak twisted things or distorted things to draw away the disciples after them. Siguro kayo example sa mga kayo talagang mga nabiya sa inyong kaliwala na tunay mga patukha na magsulti o mga pinalitad aron sa paggani sa mga tinunan sa pagsunod kanila. Amo na ilang isito. So the elders have to hold firm to the word, Kanang mga minute mo. and they are able to give instruction in sound doctrine and to rebuke those who contradict the sound doctrine. Kusama siya, no, kinahanglan nakoptan nila sa nalingkod kayo ang kasiligan ng ulong, ikatulong. Kanya makahatag sila o pagtulong sa mga mayong tulunan o ilang batlumang katong mga nakasumak ni Balita daw yun na. And in order to do that, they must be able to teach. karon na mabuhat nila kada kinahanglan na balo sila ng tulong. And so in the qualifications of the elders in 1 Timothy, one of them is to be able to teach. So isa sa mga qualification sa elders diya sa Timoteo, kabalo siya kalulong. That means as elders, we all need the equipping of the Word of God. Hindi lang pasabot ng mga ansyano, kinahanglan na masangkapan sila sa tulong sa Diyos. We need to spend a lot of time in the Word so that we become constituted with the Word and we are sure of what we have received. Kinahanglan na mabugol kita o katang panahon dahil sa pulong karon kita mamumol niya masangkapan sa mga pulong atong nadawan. Without this equipping, we ourselves may be led astray because we are not clear and not able to discern what is the truth. Kung wala kini nga pagsangka, masig kita, masimang usap, na wala man kita makaklaro sa mga kamatuguran. But if we are equipped and constituted, and when someone speaks on something, we are able to discern, are they teaching sound doctrine or they are off? Pero kung kita na sangkapan, kung yan namumol pa, kita makabalo mo mag-ikot kung ang usa na nagsulti, mayo mo na iya ang pagkulo o bulag na sa buwang pagtulunan. Then we are in a position to help the saints stay on the right track. Kanya atoan na tayong atpakangan ang mga igsoon sa pagpabilin niya sa gusto na dalan. So this is a spiritual fight, and the false teachers have to be silenced. So mo kini ang espirituhan ng pag-ibigis. So mapahilong ang mga minig ng mga Paul says they are upsetting whole families by teaching for shameful gain what they ought not to teach. si Pablo nag-ingon na kini sila nagpahilong doon kay kini sila na sibok sa mga pamilya pinagi sa pagtudlo sa mga kaugulaw ang ganansya para sa ilang kaugalingon. Then the other functions, the fourth one is to discipline believers who are misbehaving. Kunyang ikaupat o ang pagdisiplina sa mga magtutuong na wala maggawin sa gusto. So Paul talks about admonishing these ones, the saints who have gone astray. Si Pablo nag-ingon natapagan o tapusa na nasimang. And then he says that you who are spiritual, you have to restore these ones with love and with patience. You try to help them.
si Pablo ang mga espirituhan nun, mao ang mag-abang kanila, mag-iulit kanila. And then we have the procedure in Matthew 18 about how if a brother offends you, you go and speak to that brother alone. Yan natay prinsipyo yan sa Mateo 18 kung tunay mga sala. Istoryahin siya. Ikaw sa. And then if he's not willing to listen, you bring some others with you to speak to him. Pero kung dili siya maminaw, dala na ko magpusa para masulti ilang kanimo. And only if he doesn't listen again, then you tell it to the church. That means involving the elders to deal with the matter. Pero kung bigyan siya maminaw, dalon siya sa iglesia at pasabot na apil na siya mo. The fifth one is the elders are also overseeing financial matters. Sa kalima, ang siya na mo kunin sila ng tao sa financial na kanina. So here, the elders have to be careful that when they are dealing with finance, they have to show the saints that everything they do is transparent, that no one can accuse them. So ang mga ansano, magbinantayan kayo sa pagtagad sa salapi ng pahit, sa salapi ng pahit na transparent para wala yung sa kabalaan ng mga kapusan kanina. So for example, in terms of counting the offering, you have other brothers do the counting of the offering, and it has to be more than one, right? It may be 2 or 3 who are doing the counting, so that everything is transparent. Sa mapananglit ka ng pagpihang dito sa halal, hindi kayo sa lang dapat ay dahil pa kauban para doon ay makakita kung ilan ang nahanay. There's more, but I won't get into it now. Then the sixth one is to pray for those who are ill, the saints among us who are sick, and the other people that we know. We have to pray for those who are ill. Yang kita mo pag-ampo alam na ito nagpasakiton. Doon ay mga pasakiton na isuon na sa pato na i-ampo. I think I will stop here and give you a chance to share something before we get into some practical situations of where we are at. But maybe I stop here, let you share something first before we get into that. Anyone would like to share something? Tanan ang program ay question Brother Ruben. about the elders. O katumiro nga, ikuha na lang Basilio. Kaya sa primerong panaw ni Pablo, ayon sa Antioquia, ayon tayo sa ang Antioquia, pati sa province man, in that time. Kaya ang Antioquia, tayo sa Iconio, Listra, Derbe. So, ananang panahon na si Pablo nag-appointment elder, yan ang nakita. So, paminaw ko, dilira siguro mag-katuwid sa yung ikan sa yung pagwali ng nakita. And nag-sit up siya or Paul appointing elders in that time in that city, Derbe, Listra, Iconio,
ang Presidyan ng Chok. So kung pumunta na Brad Basilio ba? So kasi Pablo na ng primero niya nga paano, wala actually wala siya guys ko to qualification kay naibalo naman si Pablo nga siya may nagtatim na ng nauna sa Igawali. Actually naibawaan din niya kung sa mga qualification sa iyang pang-atiman na ng churches. I-translate sa Brad Basilio. Sabi mo pumunta na. Punta na lugar. Oo. Pumunta na. Lagi o. So, may tungod rin sa kuwan pa, may tungod rin sa isya sa Cagayan. Actually, isa So, imong kuan Brad, ang imong bote pasabot na kung sa makadugay ay appoint sila o nagsiyano dito sa lista o volume. kung kana, usa na siya, usa kadugay to siya. So, he just want to ask for a clarification brother. Since the Apostle Paul preached the gospel to the Lystra and Iconium, so how many years the gap from the time that he preached the gospel to them, that they believed, then how many years or months or years when they come up, they appoint elders to these cities. Yeah, I don't think it was a long time. It was on the same journey, but on the way back. So I don't know the exact time, but I don't think it was a very long time. And so the question will be, so how can they be so fast that they can find these elders? Yeah. One thing is that among those who are saved, we don't know all their background. It could be some of them were already seekers of God, devoted Jews or devoted Gentiles, and so it is possible that they can mature faster based on their background. Like even though they were not believers, but they could have been God seekers already, right? And so if they were in that condition, they would be already mature. And so I think when the apostles returned, they would have to discern whether these ones were mature enough to be the leaders in those churches, right? So through the guidance of the Holy Spirit and their assessment of the ones who are there, they appointed elders. Yang isulti Brad na lapit diligid di kayo siya dugay, no? Diligid kayo ni siya dugay kay sa mga ikaduhang biyahe ng puti. Parang nag-appoint sila o elders. Pero lapit, dili na kayo na ito klaro kung sabihin pinalit ka panahon. Pero ang hinungkat tingalingan doon na pagtugtog din sila o mga ansyano dito, posible na mga tao na dito, mga dibuto na daan pa, mga kapangita na sila sa Ginoo, mga devoted sila, Intel o Kodio, na nagkapangita na sila sa Ginoo. So sayo na lang kaayo sa ilaha na pwede sila matulog, pinangi sa giya sa Espiritu Santo na mahimo silang ansyano niya sa ilang mga. Okay, how about I go on to talk about our practical situations, and then we can continue our fellowship. Alright, so kung kadayo na sa daw siya o maambit sa practical pagkuman anak, padayon na sa ato. Okay, so
we are all learning how to serve, and so looking at our situation, there is the consideration of the present condition. One condition is related to physical. In other words, as some of the elders, including myself, as we are aging, then we have more physical problems. I have told you that I was in the hospital in September for about a week, and this is something new in the sense that I have not been in hospital for a long time, but this year I had to go to the hospital. So there may be some among you who may also have physical issues, right? And we know that even among you, some elders in recent years have passed away. So this is something very much to consider as the elders age and their health deteriorates. There has to be consideration of how to bring in the next generation who can continue to be the leaders, to serve the saints. And the second thing is that related to the function, right? We talk about able to teach, able to have sound teaching, able to help the saints to discern. All these need equipping, right? Without equipping, we are not able to carry out these functions. Okay, so we have to consider how can we enable the elders, the serving ones, to have this kind of equipping, right? Then practically, maybe we can look at the saints who are among us and consider, can we bring some to serve alongside us? They can come in as a deacon, or sometimes they can attend our leading one's fellowship, so that they can be a learner, right? For example, I know that in CDO, right, you had recent years one brother passed away, and you have another brother elder who moved away, and so I think you have brought in others who have risen to the occasion and join your fellowship as leading brothers, right? So in the example of Timothy in the Bible, he was one that the saints could see had the potential to be a serving one, right? He came from a good family background. His mother and grandmother were God-fearing, and they raised him up properly. They helped him, right? And from youth, he was equipped with the scriptures. So when he's growing up, he's being equipped, and the saints spoke well of him. And so this is an example of maybe how we can consider helping our young people, or if there are some among them who already have some equipping, maybe they can come and serve alongside the leading ones, so that in the future, maybe they can be the ones who serve. So there has to be a fellowship among the brothers about our situation, and consideration of who can come in, and so when these ones are manifested, it becomes a matter of confirmation of whether
they are the ones who should be uh, the elders, right? So these are some of the things we can consider. So for the new year, 2023, just next month, right? Yeah. So 2022, we did the church plan, at least many churches did. Then it's a time to review, right? The goals that we set, did we accomplish them? What was accomplished? What has the Lord blessed us with? And let us ask the Lord to lead us for this new year, right? To build upon what was achieved in the past, what things that need to change, right? And then it's a matter of opening to you. Where are the areas that you feel you need some support for the leading brothers among you, for the serving ones, for your young people? You can fellowship. If there are areas where we feel we can hear, can help you with, we would be open to receive this fellowship. And then we can consider our monthly fellowship, how we want it to go on, who are the ones that should be involved. And then our visits, actually to go to Mindanao next year, what is the timing and what do you feel is useful and what is not. So I'm just putting up all these things for you to consider, right? Consider for this coming year. These are just some suggestions, and as I said, we are learning from each other. We are encouraging each other, and that's why we have this kind of fellowship, right? If you are isolated and you just want to go on by yourselves as a church, you are just like the bird that flies out of formation. You can do it, but it's much harder, right? But together, we fly in formation, we can help each other, and we can fly further. Amen. I'll stop here and let you brothers share what you feel. Wala ka ninyo, Fexo. Tama mo. Brad Basilio, Yeah. Oh, follow up ko pangutana sige. about the elders in the church. Okay. Okay, kung na nang disordis ka kaya kay sa kain din na bilin. Oh. Kung sa akong nauna considered na po na siya nga wala. Ano yung hilder kay wala may hilder isara diyan ang nakita sa pinamita ko nga sa kalapit sa pagkalite only one hilder. Hilder mas pili. Pinakadaganan na kung may magyod hilder sa kapit. Oh. So sa akong nauna kay it's kagay mo sa nabilin nga hilder. Ito equivalent la sa way hilder na ba? Sa kaya equivalent to way hilder sa hilder. Ako magpapalito. Naghihapon ako. Ha? Sayahay noon na kay Karosa. Agayahay nga. Unay mga problema, ang hilder may natugan. Pero naman mo yung fellowship. Kaya ka. Ha? Naman yung fellowship. Uli nang may fitness eh. Basta hindi kayo isip. Kaya mga Oh. His kaya ginani mo ba isara ang ginay side. There's only one elder in the church. Only one can decide. Sa ako lang nauna ba? Okay. Yeah. Actually, tanan mo mag-decide kung panita ko ay elder na napita. Even the sister can decide. Okay. Yeah, what he is asking Father is concerning the situation in Hager, the city. There is only one elder there, official.
official elder. And so he is worried because in decision making, it's very hard if he is the only one to decide. Although they have fellowship, but the decision making is either to be one official elder. Siya isa. Yan yung mga gusto. Kay may So, talibutan we- na Atin sa pinsit. We did, Brother Ruben, we did have that fellowship with you brothers when we were in Panabo. We had that fellowship about Cagayan situation, and that if you feel that certain brothers, we have talked to them, that they can be elders, that you write a letter to Brother Basilio. You can CC me, like on the letter, and we can consider the matter with you, right? It is more a matter of confirmation, whether you feel that these brothers should also be elders, and the service is already manifested, their function is already manifested, and it becomes a matter of confirmation. And so we had left it up to you to take the next step, right, of fellowshipping among yourselves, praying about it, and sending the letter to say this is the conclusion of your fellowship, and then we can take the next step. So the ball is in your hands. Okay. Yeah, nakuha ko ni mo, Brother Ruben. okay naman. So ang inyong hapon karon, naamon yung kay mga iso na diya nakita ni mo nga mao gyud na ay panglagnaw mo. So imong hapon maka imong sulat. Kanya mo na inyong ang conclusion kay bali. Kanya dala nimo kay CCTV mo. Dayon wala mo lang na, utang naman lang sa pag-confirm. Isa o Pero kamong yun ang una sa pag-timo ni Ana. ang mga desisyon And then, pwedeng confirm ka mo. Sinabot silang So, naana sa inyo, Ana, Brad. Sige. Pero ang ako mong na istorya ng mga personal na pila, yan, no? Hindi man sila interesado, kailan ko nag-unsa. Pero dunay usa diha na murag okay po na siya na nagdara na po si Juan bitaw. Asa naman po meron si Ismail o na po makita. Taxi. Hello. Tuwato sa sungay, lubihit. O pwede ka Juan Brad. Pero kung yung mga bata-bata pa mura Juan naman natin Juan. Dili naman silang sunod. Ilan po na lugsod. Ismail man po nang doon siya ay interest na siya mo. Kinira bang pagkansya na kung tanaw ni mo itong gipamit mo kadyunan ng kagamihan ng lisura. Daghang kayo o kuhan niya. Trabaho. Wala kay kuhan. May pareha na sa gobyerno na sa isang trabaho ko ng konsumo. Pero din sa isya kay wala naman pagkon yung panahon halos sa inalang yung sa isya. So nakinala ng tao na nahigugma din sa Ginoo, nahigugma sa iglesia na willing na masakripisyo sa kanan para makahalaga na. Kung ganiha-gani, kauna-una kung kaning yung sundot, kaning yung pambit karon, kung hindi ka nahanggad siya ako ba? Okay. Pagkatinood na. Okay. Daghang trabaho nun. Oo, luwas pa niya na, Brad. Stricto kayo ang pinabuhin sa usang ka siya. Kaya mong patay. Yeah. sa katilipan sa gawas. Una, Brother Ruben, nana sa inyo ang bola. The ball is on your head. Labay ng pula. Pero you can fellowship, mag-fellowship mo, and then after you come up with a
decision, agreement, then you can send a letter to us. Yeah. Pero Brad Basilio, okay ra siguro, okay ra nga di na maka-appoint ang pagbalik sa Ginoo kung official good mga i-appoint ka, not only they are serving in the church, freelancing na lang po kay appoint ito. Ikaw ba na siya si Pero hindi lang itaw nga functioning in the church. Hindi siya official nga i-appoint. Pero mga po naging organihan na at siya. Diba? Dapat nagyo. Dapat nagyo. And naisa sa mga tingin ni Juan Garcia, the concerning Brother Jonathan, looking at the situation sa mga elders karon, most of us are getting older. And as we get older, we become weak and sick. And therefore, we have to encourage some of our brothers in the church. We see that there is a potential to be the elders. We'll bring them into some service. It's just like a sort of training them or putting them in a responsibility to take care of the church so that eventually, when they are already equipped with the scripture like Timothy and they are spoken well of sense of locality. Then the need there is just to confirm that so that we can have elders. There should be elders, brothers and sisters in the church. Do not pretend that we do not need elders. Kasi sa pagkatinuod lang, murag mo ka na kayo tama. Murag, una-una-on, murag ka na pausanon, murag ka na dili, kung kayo gusto ka ng posisyon. Pero kaya kung ligon na ito mga kasing-kasing, ako'y gusto ka na posisyon. Gusto ta may mga anciano, gusto ta may mga labaw. Pagkatinuod lang. Pero ang ingiwan sa Bible, we have to aspire to be an elder. Not to be somebody, not to become fame, or not to dominate the church, but to take care of the church. Because we love the church. We cannot afford the church to have no elder at all. How can the church be managed? How can the church be taken care of? There is no elders functioning that church. So I think this is a challenge to all of us. Doon ay uban bitaw na yung kansya na really gusto. Ako, I really appreciate if somebody would like to be an elder. Of course, we have to fix ourselves. We have to be Christ-like atong living so that tapos yun. Wala ko inada ng mga misyon ng punta mga anciano, pero kung kinakabuhi ko inada, hindi ko na maong. Pero kung mga misyon ka mga anciano, pero itong kinabuhi na aong, yan ang kayo pag-igugmagin sa Ginoo, pag-igugma sa Iglesia, may kaya na. Una'y ipangita sa Ginoo. The church needs to have an elder. Sa ingon na ganihan, the function of the elder is to manage the church, to take care of the church, to take care of the saints. So, kinsa man karon ang mo manage, ang mo take care, o atiman sa pangamalaan kung walay ansyano. So, dapat naagyo. So, we have to raise up. Magbangon ka. Of course, kung naatay, mo nga mag-ansyano, ako kung ihawang matong kinabuhi na rin, ang yan. Kung kayo sa doon sa mga itinala, may mo tang sumbalan.
kung ang atong kinabuhi di mao, tanang mo sunod nato ipon mao. Ato na nang wala o nang mapadili-dili ka, mansyano, pero kaya dahil gusto. Diba? Wala ako na to na. If you really want to be an elder, then go ahead. Sige. Sa haog ba? And then, let us ask the Lord to equip us para mahimutang ang mayan. Salingan ka na pag-yun. So, mo ko ang ganiha, Brother Ben, no? Isa sa mga example, naging point out na medyo ng ganiha. So, naa naman na sa inyo. Naa naman na sa inyo, ha? Naapoy upan, hindi gusto ko no ay mag-ansyano, pero mo ay magbuot permit. Mo ay nakuking mo. Correct. Hindi ko na gusto mag-ansyano. Yung mo ay magbuot, kung dili gani paminahon, mura daw masuko. Sa manang kasihan na. Di man daw ka gusto mag-ansyano, di magpadaplin ka. Iba no? Pagpahingso ng atong concern para matimanan na ito na itong nakiulisyahan na. Hindi na ni pwede nga ka ng So, yeah, nato'y ingon pa po gani ha. Doon naman tayo ka ng kung sa mga Robert, okay na to. So maghulat lang if ever that makahimo na mo decision. Si Juan Brad, okay na to si Juan Brad, okay to si pero magbinusit. Brad Basilio. Brad Basilio. Brad. Oo, Brad. Nalumog me. Panday man. Sige, Brad. Paano good, Brad? Actually, yung isang... Ano mo kayo? Sige na, okay, Brad. Laro naman. Actually, yung sa Cagayan, Oh, diha? may nakita na ko ang angayan din siya. Taon-taon na kita Cagayan ka. Lagat sa Ginoo. Pag-api, mga kanang pag-tanaw sa mga igsoon, pinsan din angayan. So, katong idala dito, dito sa Pama, uban ni Brother Ping, uban sa mga igsoon, mga sa Cagayan nga dito fellowship sa exclusive nga room. So nakita na ko ngayon din sila, pero ako lang ba nga kung sa Tagalog bitaw nanggigil pag magbilain na sila. Ngayon mga siya no, gusto siguro nila perfect, without punta siguro ka. Kaya ngayon pero pag-ansip na lang bitaw nga dawat ko siya, mas mayo ito, opisyal. Mas Pablo ito, opisyal mo siya na tulo. Dili, kung point ko ito pagka-ansyano, di lang ako nato kung nanibandira ng ansyano ta. Magbuhat lang mo kay, kung magsige po tag-istorya nga kitag yung ansyano, niya basin of kami ang haplakan tanan, 1 Timoteo Kapitulo 3 na ang qualification ni moral magkuhanta. Basta, nagbansay na. Pero nabulain sige, ikaw ka. Ako dilit ko ang ikaw na lang. Ang punto sa amin nga, doon na ba'y makaatiman, doon na'y makamanage, doon na'y maka-take care diha sa iglesia. Kana ang buong trail of kanang magustuhay lang. Hindi man na maayo kay nga wala na yung responsibilidad. So, dili kayo siya seryoso dawat sa responsibilidad kay iya naman ang kinabubuton. So, pwede sa naa, pwede po wala. Pero kung ikaw yun ang official na na-appoint niya, nako kayo mga responsibilidad, ngayon mo hagad ang tagaan o pagtagaan.
ng mga buluhaton kaya sa iglesia. Panalitan sa isa ka kumpanya kung mabutan ka ng kinsaray gusto, sa kitabuan ng kampanya ninyo, bankrupt na. Kinalan doon na bibubarok na responsible. Mao pinasya ang bubukan sa tanan. No? O na ikibalin pangana, o na matugunan, may isoon. Mga isoon na pinala naman na yung alagad ko nila. Na ilang masampit, na ilang matugunan. Kinsa man. O may klaro. Nga ko ng bali, makaunsyado. O na nga, kinalang yung tao ko. Hindi na magpaabot ng mga parin. Kaya pata ng qualification des Timoteo, kanong sa pa, kung kinabuhi. Kuhan mo ni, kaniyang usahay, tulong na karon, pagkauma, di na po. Kung nagkinala, kung itagkaluhoy sa Ginoo, daw. Ang mga iksoon na itong galagaran, musabot mo muna. Wala man. Yung perfect na dyan. Okay. So, katong yung mga local churches na wala pag-iupuan, so na may mga ansyano na pero mga tiguang mo, parehang anak ko, wala na eh. Mangita-kita tag mga kauban na nato diya sa itong iglesia, ato ang dalgon para na mabansay po sila, para na sa nagpungat-to, sila na po yung mag-animan sa iglesia, no? Hindi naman nato kaya o tapa. Pila lang kalakang butasan na. Hindi na kalakaw o layo. Wala na. Brad, yeah. Brad, Zilio. Ay, Brad. Ay, Brad. Sige, Brad. Oo. Ay, matampo ko ng partes medyo problema ni Brad. Balasi ba? Brad Ruben. Karon yun, ang una-una sa mga adresir silang function, kaya kwentahan. Wrong yun ang prinsipyo. Bitaw. Kinahanglan kasi kung ito ang sunod sa pagfunksyon na may pong concern sa trabaho sa iglesia. Mauro na yung atong pinasig nila nga funksyon, yun magpansay sa kinabuhi, dili nyo ma-perfect na gita. Sa atong pagfunksyon, ay pasabot na concern ta sa iglesia. Kusa sa mga pinusipe, ma-appeal ka niya. O ma-appeal ka niya. Ingon nga concern responsible brothers. Di na ta magkailangan pag buron mo liyo. Kaya kung nahilig ba sa Ginoo, musunod yun sa tabang sa Ginoo. Nasa kanaghan sa Cagayan. Nga mga brothers, pila pa po brothers sa Cagayan. Daghan sila. Daghan sila, no? Daghan. Daghan sila. Nagpasabot, naagi magulang, naagi dilo abante sa kana hospitalan kayang dili yun na sila pulos freelancer, naagi na mga hambit sa trabaho sa Ginoo. Muna yung tanaw ni Brad Balase, iya nagigadir. Iyapil niya si Joseph sa mga decision making ba? Kaya yung siya dilip yan ng demokrasya. Murag sa lingawa itong ginulutan niya nga pwede ang sister siya appeal sa decision making. Wrong na siya na ayaw ninoon. Kinang magkanak siya. Muna gingon niya nga. Muna gingon lagi niya nga. Huwag mong ko'y elder ng function din. Na sister na lang. Na sister na lang ang desisyon. Pero anong nag-exist man sila karon kung wala pa? Kana, mo na Anong kita. nakapadayon man sila? Kinood na. Wala pa yun. Wala confirm. Pero naagyo, kaya kapadayon man sila. Tama na. Una-una na wala. Pero Alright. naan sila. Naagin ni Diri Simenes gamay rin eh. Oo. Gamay rin eh. Anong naaman lagi. Kaya pagdaghan. Na. Ang una-una gusto tao sa mas yung ganiha.
magpadili-dili pero gadali. Oo. Kaya di man ito mahanukan yung problema. Gusto sila nga easy lang pero sa pilusin dili pabintaha. Oo. Muna na yun na orang magbuot. Pero pinapuwente ka na adili na po mga dili na po ko. Di ko magalir na itabo na dili finish. Dili gusto i-appeal sa pilusin sa mga elders. Pero kung sa inusahan sa mga elders iyang supakon. O yung tudluhan nila ng mga elders. Naon sa mga labaw mga elders. Pero kung ingnon mo kapil sa pilusin, aron sa hinay basin sa pinahon, may mo kang elders o mga wala kami. So dili. Pero mo ko. Ano yung ingon mo ganyan? Magpadilim-dilim, pero gusto mo lang. Or lagi. Mana ada siya na ginay ng function. Labi na sa Cagayan. Ako nakita na ginagawa sila diyan. Confirmation na dito na. Pero di naman basis confirmation yang muli yung tayo nga magula o maglalagtaw. Basis iba paapit sa itong kasi na. Kaya di sir i-confirm, itudlo naman yung Espiritu Santo. Wala inunda niya, nakaligog siya, nakatiman siya sa mga kaisunan. Kaya tinungko naman sa Espiritu Santo, huwag may tao na sukot niya, katimanan niya. Naanagin siya kasing-kasing ba sa pagkatiman sa mga isuon. Ikuha si elder na. O, kaya ang elder function, makatiman sa mga isuon, magpagkabon sa mga isuon, o magdumalas sa mga isuon. Doon, madumulan sa mga isuon. Doon, nakapadayon mo sila na, di ba? Ikaw, paminaw. Okay. Nakapadayon mo sila karoon. Eh, wala na. Kaya Wala pa rin ka-confirm. Oo. Ah, Wala. Robin. Saan mo kaya? Pwede ko mulugang ngayon. Kayo, nasa Batship. Batship. Pwede ko mulugang po. Kana Go ahead. sa perspective ko alang sa matanato sa among nga mga batan-on ba nga matawag nato o ginalantaw ko ang mga magulang unang una diya sa iglesia kanang unsab man ko'y magkahagit sa among interes sa pagpangalagad kung ang mga magulang mo ko'y kana kitang makahatag og discouragement. Unsa man pud yung take sa imong anak? Yung sa may magkulang ninyo. Isa naman natin yung buwan. Dili kana kitang ginaingon ninyo kanang ginaingon ninyo ba nga mo'y magbuot dayon di pud mo sugot o na-appoint kayon mo'y makahatag og kaguot kay mo'y gusto matuman mo ko'y mo koreher mo ko'y mo tuliso niya ang akong pangutan na isip nga nakakita sa kayuntang aduna tay matawag na to hambin nga pwede makatabang o pwede na ay makatabang pero makahatag pod og kanabang kaluya ingon nga ora ko'y motuok sa mga buluhaton nga ipahigaw na sa butan o mo ko sila gusto matukman. So unsa man ko'y take niyo sa imong anak nga either kana sila sila nga magulang or i-appoint nga na-confirm nga magulang or iisip nga magulang ko sa pagtuo. Ana ba? So kana bitaw sa sumusunod like sa among nga generation ingon nga sumusunod nga nakakita o naglantaw sa kaintang unsa man ko'y among makahatag o kadasi ko yung anak ang kahintang unsa man inyo ang take ana
Brother Basilio, can you Yeah. summarize Brother, the two? Brother Shin said that what we can advise them or help them if a situation is that the leading ones, they were the ones who become a hindrance or a cause of discouragement to the younger serving brothers, because these leading ones, he do not want to be confirmed, he do not want to be called elders, but in every decision, he is the one who decide, who makes decision. And if there is things that these young brothers and if they agree something, this older brother will oppose them. So he causes discouragement to them. That is why they are no longer interested, or they have no appetite in serving as leading ones in that particular church. Because the older ones, instead of encouraging them, it causes them to get discouraged. What about Brother Baldwin's share? Yeah, his sharing is that we do not wait to be confirmed. If we want to serve, we have to serve. If we love the Lord, we love the church, then we have to serve. We'll join the fellowship, in decision making, because confirmation will only happen if you are really working or serving in the church. Yeah. So what advice can we give to the church and the Brother Jonathan? Maybe we have to have a separate fellowship on that. Okay, yeah. So Brad, should alam ko, separate na fellowship daw. Pero ang ako masulog din ninyo, Brad Ship, you pray a lot. Nagkuhaon sa Ginoo ka ng mga kabak. Kuhaon sa Ginoo ka ng mga kabak. Kung mahimot ang kaulangan sa iyang buluhaton, matambot ka sa Ginoo. Ay kung ang atong interest, atong kasing-kasing para din sa ikaayos na iglesia, mo manayting mo sa Ginoo, manayang kabubuton. So kung mag-pray ka, according sa iyong kabubuton, yan ang tubakon. So mag-ampo mo nga tanggalon sa Ginoo tanang mga babak aron matuman ang katuyuan sa Ginoo. Ilang gulong dayon? Oh, ilang pray lang, pray lang. Imang lukod mo rin. Oh, Kanang kaganahan, imang kanang mangluod, Brad John. Kanang mangluod, pareho ra pud na atong ga buot-buot. Pareho ra. Iguales ra. Nahitabo mo ko rin itong example ni Brother Ping sa alignment sa formation of the birds. Kung asa dapit itong init, dito pa yun ang mga langgam. Kung doon ay langgam nga madaot, iyaan, ubanan siya hangtod mamatay. Pero dili mo apil ka matay, mo balik sa panon. Tama. Mong yung example, ito siya Paul sa practical na buluhaton sa iglesia. Sa imang god, doon ay mangluod, dito na dahil mutigom sa lahat ng panagatigom, dahil ang luod na, dili na siya masulbad. Mga talawan na siyang klase sa pagputuong. Yeah. Pag-away man kanya itong trabaho, it is a good fight kung atong susungo ng mga challenges sa yawa. Kasi magluod man ta, di mo tayo masukol. Oo. Dahil, Brazil, ay katalaw Brazil. Perdobeng. Padayon din. Ito. Ayun. Abi ninyo kung sa'y matimawa niya na iglesia niya. Kung atong patumanan ang atong buwan, ang iglesia mo ay may mo makaluluhod. Madamay man na nagsunod. Madamay na nagsunod. Kung kamo gatanaw mo ana sa mga magulang, naguna-una yung mga supakiro, napay daghan kay nagtanaw ninyo nga kamo ko'y nangluod. Ito.
So madamay na tanan. Sacrifice lang sa sacrifice. Kunya, pray God, pray. Dalon tanan sa Ginoo para atong mga reklamo, atong mga kabuhat, isulti na ito na sa Ginoo. After all, He is the head of the church. Siya ang ulo sa iglesia. Iyahan ang iglesia. Iyahan. At siya ay wala na akong nakahawa. Kaya di lang yun mong give up. Ayaw give up. Ayaw yun. Kano sa amang tatawagan sa Ginoo mananaw ako. Nagsulti na ako daw. Muna yung kita sa mga igsoon, gusto kante, dili mo sugot, di ba? Magganti, pero maglikay-likay. O, dili maghago. Sa ang papel na magtutubo at naman kung tigulan, di ba? Mga tigulan o elder, pag dumala, dili magharik-harik. Mga tanon po, magpasako. Kaya na, ngayon, kung naamay kasaway mo, inato kasukade, nato sibatan, kung nato inunungan, nato tambagan, di mo nga iksoon. O, di, walay, kung saman. Pero dili ganit katambag, kung din sulat kasuko, pamasuko, walay kaayuhan na ito na ani na. Kaya, ang atong karoon pa siya ng love. Di ba? Ang naturuan sa love, hindi pa na yung gas ko ng Korinto. Kasi, karang ibataan, nga ang gumba mapailobon. Sa ato pa, musabot sa atas ato mga magulang, yung anak ang ginagkintang karoon. Pero, dili na pasagdan sila kung tamagan, dahil pasagdas Ginoo, aron sa inay hinay, basta itugot sa Ginoo. Di kaya basta itugot yun sa Ginoo, katong pangayon. Nga mausap ang ilang konsepto. O nga makauna-una sila ang adidik, hindi mo magbuot, ang Ginoo hindi magbuot. Ang Ginoo hindi magbuot. Kung saan, tanaw na to, bitan pag ako branita, sa mga elder, kung akong doon. As po lang ba isakripisyo mo niya, alang niya po tayo. Doon. Ang doon, mga butas, gusto ko masukdanan. Huwag man tayo, pugusuhayin din yun, wala kita pugusuhayin sa iglesia. Ang kontrolan to, ang desisyon, ang Ginoo yun, yung ibases atong mga kilusin. Usahay doon ang indes, pag-una-una mag-yung, kami hindi matuman. Kanang papuntuha, di na na. Yung pratik. Wala na, matawag na yung manapuri ba? Kami yung elder. Sa'yo na daan na. Diya, nakuyo ba? Ginaw naman to. Ilahang lang Ginaw. ang desisyon ng majority, araw niya po. Ang desisyon o muamong sa kasulatan, mauna yung desisyon sa Ginoo. Usap, inatusay kita sa mga isawang. Usap punta sa namangyaring mga sayok na desisyon sa mga elders. Usapot sa punta. Yun, hinahinayan na itong tambag. Kaya daghan magkaroon mga batakon nga mas. Daghan nakita kaysa mga kulang. Labi na itong mga batakon nga kuki magbasa sa tulatan. Kuki mo basa-basa sa mga basahon sa nagpunang mga isunan sa mas mga basahon ni Watmani. Daghan dag makuha. O sa Deli Jimenez, among kong idati ang mga batanon. Nga, isa ko pa mong itulo, ang lan. Nga, trabaho ng trabaho siya. Ito ano man ang material, kasi mao man ay kalisdanan karon sa mga kaiglesiyanan. Gubot tungod kay walay klaro. Itawag ko elder. Pero daghan magbuot.
siya. Kusa, lihok lang ta. Sumala, ipalihok sa Ginoo. Dili sumala sa itong natural ng mga paagi. Kundi, kung siya nasulat sa kasulatan, mo na itong sugton. Amen. Mo na akong nakita. Dayon, ipangil ka pa perfect. Pero para nako, kanang unang Timoteo, requirements diha, dili ito supa. Kay siyaro, gikan sa itong pagkadangat, ang kuning adlaw, labi ang edad na ito, ngabot ng 70. Wa, yun, mausap atong kinabuhi. Sayop na mga kumusta man ang Ginoo, walang dihapo. Walang pag-uswan. Kung kita mga magulang, guys, pinang ikapakita ko nato, ikasunod nato na doon na tayo pagkabagos kinabuhi. Kung anong katanan doon, tama pailog karon, naanay jutay pailog. Makatag na tagigayong sa uwan. Ang ubang ko, gusto mailugan sa ilang posisyon. Kung una-una nila ang desisyon, murag at sa desisyon sa mga batang mo, muhanda ang garbo. Muna nga, ipiton din itong nagsadsiyas. Muna nga, kalistanan. Pero anak kas qualification, na anak na kas imong panimalay. Nagpasabot o pakikot sa panimalay. Una lang papayunikin sa panimalay. Kapag sa iglesia, kung nakapahilog ka sa imong pamilya, makahilog sa mga kaigsunan. Muna yung realidad. Isang dili pa na nato bakter na, pero labing minos, isang katunga na ano na. Dili lang kita paglanser ng mga pagtutuo. Muna yung itong idasig sa may sumot. Kaya sa ginugayon sa pagtutuo, o bolan gihapon atong penta, atong ganting, atong yun-una, imposible na itong kapos. Muna nakatay mga shipping, kaya ron makapaminaw tas mga ambit sa mga igsoon niya makapa buka ba sa itong matas kasi nga ay wala kita ka na kailangan sa mga philosophy kapos dito sa espiritu aron makasulod ang mga pagpamulong sa Ginoo nato. Amen. Di ta magsalig sa atong mga ug sa kuan pati tulo bitaw. Magsalig din. Ako na minaw lang. You summarize What he is sharing is that in the church we need to love. We need to also respect our leaders, our elders. If they make mistake, we will not get mad at them. Instead, we have to give them some needed advice or can pray and make a lot of considerations. And because most of the younger ones, they are also complaining or to the leaders, to the elders, because we can understand that the younger ones are more knowledgeable compared with the older ones, because of course they learn a lot, they study a lot, they attended a lot of conferences, so they're able to get a lot of knowledge. But it doesn't mean that we also do not respect our leaders. So we also have to show respect to them until that they can understand, they can get what we want them to know. Amen. Well, we are past the time, right? So we probably have to bring this to an end now. With the small fellowship, you can either send it to email or to the messenger,
then next month we can have further fellowship. Okay, so diri lang daw tataman karon kung doon na mo ibuban pa mga concert, pwede nyo nga inyong i-email brother para na sunod na bulan ma-escortan ka na. Okay, so thank you mga isuon sa inyong pagtabok. Mas mayo na anong mga inali mag-discuss ay na kay gani wala na may oras. Ako pag gani untang i-escortan kini ay untang sa mula abit sa akong na ito kung lagi. Pero sunod na lang. Hindi na lang tamang We have a Mindanao Brothers chat group on Facebook Messenger. If you are not on, you need to be Ano naman yung attack yan po ang labi. you can request. Naman ang parang mulabi. Okay, so naman tayo Mindanao Brothers Fellowship sa Facebook. Labi daw sa kinito yan. Messengers. Pwede mo dito mag-send o kailan magpadala sa inyong mga concert Pagbalos sumala. para Taka! Sila ka lang. Hindi na sila. Oo. Yeah, so because of time, I think we should end at this point. How about some others pray and then we'll end the meeting. Lord, we thank you for the words that you have shared to us, especially the functions of the elders. Lord, may you raise up elders in Mindanao. Lord, we acknowledge that we are not worthy of this work, but the fact that there is churches that you established here, Lord, need someone to take care of the church, to manage all the church. Lord, may you raise up brothers, faithful brothers, things and to take care of your church. Oh Lord, we need someone who is willing to sacrifice, who is willing to follow you and to obey your will. May you appoint right elders in every local church. May your Holy Spirit will do something to raise up brothers, Lord, be the leaders of these local churches. Oh Lord, and may your Holy Spirit also continue to work in each one of us, so that if today we are not qualified, eventually by obeying your Spirit, we will be able to do much according to the qualification that you have given us. Oh Lord Jesus, may you continue to be merciful to us, considerate to us. If we have any mistakes, may you consider us, Lord. To help us know more about you, equipped with the truth of the Scripture. Oh Lord Jesus, that we can manage the church well, we can take care of the saints well. Amen. Hallelujah. Amen.